Sa video na to guys ay gagawa tayo ng ginger spell at kailangan lang natin maniwala at magkakaroon tayo ng positibong enerhiya at matutupad ang ating mga kahilingan. It brings a Hi guys, it's me Nestle at kung first time mo sa channel ko, please click the subscribe button and also click the little bell para ma-notify ka sa mga every videos na pampaswerte kagaya nito. So, ang kailangan natin guys sa paggawa ng ginger wish spell ay una, yung luya. Pangalawa, yung ballpen or marker, pwede din. Tapos, pangatlo is yung essential oils. So, kahit anong essential oils na meron kayo, tsaka pwede din yung cinnamon essential oils. So, yung una natin gagawin guys ay kukuha lang tayo ng luya. So, pwede yung luya natin ay kasing laki lang ng hinlalaki natin. Sunod naman natin na gagawin ay isusulat mo o isusulat natin ang ating mga kahilingan sa isang piraso ng luya. Tapos sa likod naman ng luya na sinulatan mo ng wish mo is maglalagay ka ng sign na gusto mo. Sunod naman ay kukuha ka ng essential oil tapos pahiran mo yung luya ng essential oil. So guys, pwede kang gumamit ng gloves kung allergic ka sa mga oil. Habang pinapahidan mo yung luya ng essential oil, so isipin mo guys kung ano yung wini-wish mo. So, yung sinulat mo doon sa luya, so isipin mo yun guys. At saka, i-claim mo agad ito. Huwag kang mag-alala guys kung mabura man yung wish na sinulat mo sa luya. Tapos, eto yung luya. Tapos, ilalagay mo siya dito sa kamay mo. Tapos, hawakan mo siya ng paganito. Tapos, mag-visualize ka guys na yung sinulat mo sa luya ay matutupad. At i-claim mo agad ito guys na matutupad yung hiniling mo na isinulat mo sa luya. So, ang last na gagawin mo guys sa luya is ibaon mo ito sa lupa. At habang ginagawa mo ito is mag-visualize ka at i-claim mo na mangyayari talaga yung wish mo. At also guys, think positive habang ginagawa mo ito. At dapat guys, yung pagkabaon mo ng luya doon sa lupa is hindi mo makikita yung luya. So, dapat tabunan mo ito ng mabuti. Yun lamang guys, and I hope makatulong ito sa inyong lahat at sana lahat tayo ay swertehin at sana lahat ng wish natin ay matutupad. So, thank you so much guys for watching this video and please don't forget to share this video and see you guys again on the next video.